Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Muli po, tayo po ay nagsasama-sama dito po sa Tinig ng Pag-asa, na kung saan po ang salita ng Diyos na patuloy na nais niya na pagsalusaluhan natin, lalo na po ang tema na ibinibigay ng Diyos sa pamamagitan po ni Bishop Leo ay naroon po na talagang makita po natin, madig natin, no? Ang kapahayagan na nais ng Diyos na maranasan natin. At sa buwan po na ito ng Hulyo, ang tema po na ating pong pagsasalusaluhan ay tungkol sa mind to work o kaisipan na mayroong paggawa. No po? At ito ay matatagpuan natin sa aklat ng Nehemiah, chapter 4, verse 6. Pero bago po ang lahat, tayo po muna ay dumulog sa dakilang guro na makakapagpaliwanag sa atin ito, dahil kung wala siya, wala tayong magagawa. Tayo muna ay manalangin. Ama namin Diyos, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat kami po ay binibigyan nyo ng pagkakataon na ang inyong salita ay naroon, Panginoon, na malaman namin ang malalim na kapahayagan nito, Panginoon. At ito'y hindi po namin kayang arukin sa pamamagitan lamang ng aming mga sariling kaisipan o pangunawa. Kailangan namin ang Santong Espiritu na siyang magtuturo sa amin sa lahat ng bagay. Kaya kami po ay nagpapakumbaba at hinihiling ang kapangyarihan ng Santong Espiritu na siyang manguna sa aming pong pag-aaral ngayong gabi. At kung mayroon pa po kayong nakikitang kasalanan upang magiging balakid, upang hindi namin makamit ang wisdom, Panginoon, ang pangunawa at karunungan na nanggagaling sa Santong Espiritu, kami po ay nagpapakumbaba, nagpapalinis sa aming mga kaisipan, sa aming mga puso, at hayaan niyo po na maging karapat-dapat kaming tumanggap ng kapahayagan niyo sa gabi pong ito. Salamat ng marami, inaangkin ko po ang inyong pagkilos, ang inyong pagsama sa aming kalagitnaan. Ang presensya niyo ang siyang naroon, o Diyos, na manguna sa amin. Salamat po, at sa oras na ito, hayaan nyo na ngayon pa lamang ang lahat ng papurit pasalamat ay tanging sa inyo lamang namin maibigay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Katulad nga po ng aking nabanggit kanina, no? Ang ating pong tatalakayin ay makikita natin sa aklat ng Nehemiah 4:6. Sabi po dito, Nehemiah 4:6. So built we the wall, and all the wall was joined together unto the half thereof, for the people had a mind to work. Sa Tagalog,
Sa gayoy aming itinayo ang kuta at ang buong kuta ay nahusay hanggang sa kalahatian ng taas na iyon, sapagkat ang bayan ay nagkaroon ng kaloobang gumawa. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Purihin po ang ating Panginoon, no? Sa pagkakataon na ito, naroon po na nakita natin ito pong report na po na ibinigay ni Nehemiah, na sabi nga po doon sa muli nilang pagtatayo noong kuta ng Jerusalem o yung walls of Jerusalem, no po, naroon na halos nakalahati nila, no, na nakalahati na nila. Kung tutusin po, ito ay isang malaking accomplishment na, dahil totally ang wall of Jerusalem ay bumagsak at ang lahat ng pintuan ay sinunog, no? Pero purihin po ang ating Panginoon. Makikita po natin na sabi nga po ay nagkaroon ng pagkakataon na muli ito ay ma-rebuild, no? Ito ay magawa o maitayo muli sa pangunguna ni Nehemiah. At sa pagkakataon ito, makita po natin na talagang ang ating Diyos po ay gumagamit ng isang tao upang pangunahan ang isang proyekto o ang isang trabaho na kung saan sa pangunguna ng taong ito na kanyang pinili ay magiging maayos po, no, yung plano at kalooban ng ating Panginoon. Gayon din po sa ating mga buhay, mayroon po siyang ginagamit, katulad po halimbawa kung sa ating pamilya, minsan ginagamit sa ating pamilya ay ang ating asawa, o naroon sa church ang ating mga pastor, no po, ibinibigay yung pinakaplano na nais ng Diyos na siyang mangyari at maganap. No po, at sa pagkakataon pong ito, si Nehemiah ang pinili at tinawag ng ating Panginoon. At sa oras na ito, nabanggit nga po niya na nakalahatian na nila yung pong pagtatayo ng Wall of Jerusalem. Bakit daw po? Dahil ang mga tao daw po, no, ang kanyang mga kasamahan ay mayroong mind to work, no? Kaya ito po yung ating pong sabi nga po ay pagbubulay-bulayan, no, na kung saan paano ba magkakaroon ng mind to work, ano ba ang sabi nga po makikita sa isang tao na siya ay meron talagang mind to work, no, katulad ng sinabi ni Nehemiah. Dahil kapag ang isang tao po ay mayroong mind to work, makikita natin na napakadali po ng proyekto, napakadali ng plano na isasagawa, no? Kaya ang sabi po dito, having a mind to work is having a mind that, number one, recognizes a need to work, no? Ito daw po yung una. Kailangan daw po, para magkaroon ka ng mind to work, kailangan daw po na ma-recognize natin na mayroong talagang dapat trabahuhin. Katulad po ni Nehemiah, no? Naroon po na sabi nga nagkaroon siya ng burden, ng compassion para sa rebuilding of Jerusalem. Bakit po? Dahil nalaman niya, no? Nalaman niya, nabalitaan niya na ang kanyang mga kababayan ay nasa kapighatian, ang kanyang mga kababayan na nasa Juda, sa Jerusalem ay nasa kadustaan, sapagkat ang of Jerusalem ay bumagsak. Ibig sabihin, layang nakakapaglabas-masok ang kaaway sa kanila pong kuta, no? Kaya sila po ay naging alipin, no? Naging alipin sila ng kaaway, no? Kaya makikita po natin na kapag na-recognize po natin na kailangang mayroong gawin, no? Naroon po na ito yung magbubunsod sa atin para magkaroon tayo ng mind to work. Katulad po ni Nehemiah. Kung titingnan po natin, no, si Nehemiah po ay isang cupbearer. Siya po ay nakatira sa palasyo dahil kailangan po laging naroon ang presensya niya sa palasyo, kasi siya yung nagbibigay ng dapat na inumin ng hari. At ang inumin na ito, no, na ibinibigay niya ay kailangan matiyak na mayroong kaligtasan. Kaya siya muna ang tumitikim ng mga ibinibigay niya dun sa hari, para kung mayroon mang itong lason o mayroon mang itong naroon na bagay na magbibigay ng masamang pakiramdam sa hari, hindi ito matutuloy kasi
kumbaga tinest niya muna ang tubig o anumang inumin na kailangan na ibigay dun sa hari. No, napaka-delicate ng kanyang tungkulin na sabi nga ay naroon na kailangan talaga yung integrity niya, kailangan talaga yung dedication niya, no? Kaya si Nehemiah po, kung tutuusin, ay nasa isang magandang sitwasyon na siya ay nasa palasyo kasama ng hari. At alam naman natin na kapag ikaw ay nasa palasyo, lalo na kasama, lagi ka pang naroon na, sabi nga, malapit sa hari, naroon talaga yung pabor, naroon yung mga blessings, no? Naalala ko yung isang patotoo ni Boy Lagro na isang, kung tutuusin po ay wala siyang talagang pinag-aralan pero nandun yung kasipagan niya, naroon yung kanyang pagnanais na matuto, na siya ay pumasok lang bilang janitor pero hindi siya nanatili doon talaga. Every time na merong lutuin, kasi naging janitor siya sa isang restaurant, pero nagtry siya na laging pagtapos na yung trabaho niya bilang janitor, nandun lagi siya sa kusina, nanonood siya kung sa pagluluto, hanggang siya po ay natuto. At alam nyo, siya po ay nakapag-apply sa ibang bansa at siya ay napunta sa palasyo, no? At purihin ang Panginoon, magmula noon talagang ang blessing ay naroon na kanyang naranasan, na kahit ngayon po narito na siya sa ating bansa, pero dahil po naranasan niya yung, sabi nga po, ay pabor, no, nung hari o yung pabor noong kanya pong naging mga amo doon sa bansang Saudi, na kung saan siya ay naging tagapagluto o naging chef, hanggang ngayon po ay ini-enjoy po niya, no? Kaya si Nehemiah po, ganun din, no? Na naroon na naranasan niya o nararanasan niya ang pabor, ang blessing na binibigay po ng hari kasi nga cupbearer siya. Pero sa pagkakataon na ito, naroon po na na-recognize niya, no? Na-recognize niya na mayroon siyang kailangang gawin na pinaka-importante. Bakit? May isa po siyang kapatid, kung babasahin po natin sa sa unang aklat ng Nehemiah, mayroon po siyang kapatid na galing doon sa Judah na dumating na sa palasyo at nag-share sa kanya, inireport sa kanya na ang kanilang mga kababayan ay nasa kadustaan, nasa kahirapan, no? Dahil nga naroon na ang wall of Jerusalem ay bagsak o sira, no? Yung nga, katulad sinabi ko kanina, labas-masok ang kaaway, no? At sa pagkakataon na ito, dahil na-recognize ni Nehemiah na mayroong kailangang gawin, no? Na kailangan mamuli ay nga po magkaroon ng proteksyon ang kanyang mga kababayan, nagkaroon siya ng naroon ng burden o ng compassion, no? Na-recognize niya na nga there is a need to work. Kaya una ay naroon po na sabi nga ay nanalangin siya, no? Nung maramdaman niya, maranasan niya yung compassion na yon, no? Yung burden na yon, yung recognition na yon, na kailangang mayroon siyang gawin, nanalangin siya, naroon na humingi siya ng tulong, humingi siya ng gabay sa ating Panginoon, no? At alam niyo po, sa bawat isa po sa atin, mayroon pong nais ipahiwatig ang ating Panginoon, no? Na sa ating pong pagkakakilala sa Kanya, no? Ating pagiging Kristiyano, we have to recognize that there is a need, no? Na merong kailangan tayong gawin, hindi tayo maging kampante lamang na laging uma-attend ng Sunday, no? O kaya kung may mga gathering na pero kailangan magkaroon tayo, matanggap natin, no? Ma-recognize natin that there is a need to work. Ano po 'yon? Sa Matthew 9:37, and sabi dito ng ating Panginoong Jesus, "Then saith he unto his disciples, the harvest truly is plenteous, but the laborers are few." Nang magkagayon, sinabi niya sa kanyang mga alagad, katotohanan ang anihin ay marami, datapwat kakaunti ang mga manggagawa. Kaya po sabi dito sa 9:38, no?
Ang unang dapat daw gawin, no? I pray ye therefore the Lord of the harvest, that He will send forth laborers into harvest. Kaya ang una daw po na trabaho o kailangan nating gawin do po ay manalangin, katulad ng ginawa ni Nehemiah. Kaya sabi dito sa verse 3, sa Panginoon ang anihin na magpadala aanihin. Amen. No? Kaya makikita po natin na naroon po na kung paanong si Nehemiah na-recognize niya na merong kailangang gawin o trabahuhin. Gayon din po tayo, kailangan ma-recognize natin na merong pinagagawa ang ating Panginoon. Sa pagkakatawag at pagkakapili ng Diyos sa atin, mayroon siyang nais na ipagawa sa atin. Na ito nga po, makita natin ang need, no? Ang naroon na pangangailangan na maani talaga ang mga kaluluwa na naliligaw ng landas. Dahil ang sabi nga, napakarami ang aanihin, ngunit kakaunti ang taga-ani. Kaya ang isa po sa ating trabaho na kailangang trabahuhin, at ito po ay mangyayari lamang if we have the mind to work. Ang sabi dito, idalangin nga ninyo sa Panginoon ang aanihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. No, we must pray, no? Kailangan daw po tayo ay naroon na talagang manalangin, no? Idulog natin sa Panginoon na patuloy pa siyang mag-raise up ng kanyang mga manggagawa, no? Para ang mga anihin na yon ay naroon na maani. Ang sabi nga sa Mark chapter 16 verse 15, and He said unto them, go ye in nature. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng hinapal. He that believeth and is baptized and shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Ang sumasampalataya ay mababautismuhan, at mabautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. No, ang pangalawa daw po na trabaho na kailangan natin na gawin, no, we have to have that mind to work, ay ang sabi dito, go ye into all the world, no? Naroon daw po na tayo ay humayo. No po, tayo ay humayo. Una, manalangin. Pangalawa, tayo ay humayo. Ibig sabihin, naroon po na sabi nga kung saan tayo pinadadala ng Panginoon, maging handa ang ating mga puso upang ipahayag ang kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. Sapagkat sa pamagitan ng ating pagpapahayag, no, naroon na nagkakaroon ng pananampalataya ang mga tao katulad po natin, no, nung tayo makarinig ng kanyang salita, nagkaroon tayo ng pananampalataya kung kaya't dumating sa punto na tayo nagpakumbaba, tinanggap natin ang Panginoon bilang Panginoon natin na tagapagligtas, no? Kaya naroon na sabi nga ang pangalawang trabaho na kailangan ma-recognize natin, na kailangan nating gawin, na tayo ay humayo. Una, manalangin. Pangalawa, tayo ay humayo. Bakit? Ang sabi nga sa Ephesians chapter 5 verse 14, wherefore he saith, awake, thou that sleepest, and arise from the dead, and Christ shall give thee light. Kaya sinasabi niya, gumising ang mga natutulog, gumising kang natutulog at magbangon ka sa gitna ng mga patay at liliwanagan ka ni Kristo. See then that ye walk circumspectly, not as fools, but as wise. Mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marunong. At dito sa 16, redeeming the time because the days are evil. Yon, ito po ay isang pagpapaalala ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin that we have to recognize that there is a great task, no? Kailangan ma-recognize daw natin na merong, sabi nga po, malaking gawain talaga na kailangan gawin, no? Dahil we must, sabi nga, the days are evil, no? Tayo daw po ay nasa last days na, no, ng panahon na ito, na kailangan talaga na ang mga hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon ay makakilala na. At ito ay kailangan ma-recognize natin na una, ipanalangin natin na, sabi nga po, ay magpadala ang ating Panginoon ng mga manggagawa, at pangalawa, naroon na tayo po ay humayo, no?
tayo daw po ay humayo at ipahayag ang kanyang kaligtasan. Amen. No? At number 2, having a mind to work is a mind that desire to work regardless of personal interest. Yon. Naroon daw po na sabi nga po, if we recognize na there is a need to work, kailangan daw po magkaroon tayo ng desire to work regardless of personal interest. Na kailangan ang maging desire natin ay hindi yung interest natin, kundi yung interest ng ating Panginoon na siyang nagpapahayo. No? Na naroon na, sabi nga ay kung ano yung nais niya na sabi nga anihin, yung mga dapat anihin, no, ay naroon po na magawa natin. At ito ay mangyayari lamang if we have that desire, no. Ang ibig sabihin ng desire, talagang nais mo, gusto mo, no. Sabi nga, medyo meron tayong kasabihan, kapag gusto, may paraan, pag ayaw, maraming dahilan. At ang desire na yon na nais ng ating Panginoon na magkaroon tayo ay yung desire na gawin ang kalooban ng ating Panginoon. Katulad ng sinabi sa Psalms 37:4, delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Magpakaligaya ka naman sa Panginoon at bibigyan kanya ng nasa ng iyong puso. No? Kaya para daw naroon na yung desire na yon na gawin ang pinagagawa niya, we must delight ourselves unto the Lord. Kailangan talagang naroon na sabi nga ay magkaroon tayo ng intimate relationship sa Kanya. Magkaroon tayo ng sabi nga po pakikipag-ugnayan sa Kanya na anuman ang sabihin ng ating Panginoon, hindi tayo matatakot, no? Hindi tayo magdadalawang isip, kundi nandoon yung pagtitiwala natin na kapag sinabi niya, no, alam natin na mayroon siyang gagawin, no. Kaya naroon po na sabi nga po, we must have that desire to work, no, not according to our sabi nga personal interest. At ang pangatlo, no, ang number 3 po, ang sabi dito, no, having a mind to work is having a mind that will work even under adverse circumstances. Yon. Ang isa daw po na sabi nga mayroong mind to work o kaisipan na kailangang magtrabaho ay naroon po yung sabi nga ay siya ay magtatrabaho kahit mayroong mga sabi nga ay hindi magandang mga circumstances na kanyang kinakaharap, no? Walang magiging hadlang para ipagpatuloy niya o gawin niya ang nais ng ating Panginoon na gawin niya. Ano po? Kaya napakahalaga na sa isang katulad natin, no, isang mananampalataya na naka-recognize na mayroong ka palang dapat gawin, mayroon pala tayong dapat gawin. Katulad ni Nehemiah, nung ma-recognize niya, talagang kumilos siya, nanalangin siya, no? Gayon din po, sabi nga ay we must pray, no, sa Lord of the harvest to send forth yung laborers, at hindi lamang yon, go ye into all the world, maging humayo daw, no, katulad ni Nehemiah, hindi siya nanatiling nanalangin lang, no, nanalangin siya para humingi ng instruction, pero pagkatapos ito, siya ay humayo, nagpunta siya ng Judah, gayon din sa bawat isa sa atin. At naroon daw po, no, na sabi nga ay kapag meron na tayo that assurance na talagang ito ay pinagagawa sa atin ng ating Panginoon, na recognize na natin at ikaw at ako ang tinawag at pinipili ng ating Panginoon, and then yung desire na yon ang magpapahakbang sa atin, no? Yung desire na yon na gawin ang kalooban ng ating Panginoon, na anuman ang circumstansya na ating haharapin, hindi tayo matatakot, no? Hindi tayo naroon na sabi nga ay manghihina anuman yung mga nangyayari sa paligid, no? Maging natural man, walang mga disasters, hindi ito magiging hadlang, no? Katulad nga ng laging pinapatotoo ni Bishop noon, talagang natanggap niya yung kapahayagan sa Ephesians chapter 2 verse 10 that we are God's workmanship, created to do good works, no, which God has prepared in advance. Kaya
Kahit noong pandemic, wala siyang takot, no? Nagdediretso siya, nagpupunta siya ng Alaminos, pupunta siya ng naroon na Mindoro, kahit may mga hadlang, no? Merong mga batas na pinagbabawal, pero dahil nga meron siyang, habi nga ay desire na gawin ang kalooban ng ating Panginoon, walang naging hadlang, no? At makita naman natin yung pabor ng ating Panginoon. Po kaya naroon na napakahalaga na sabi nga ay sa ating mga buhay, no? If we recognize that we have a great task na dapat gawin at tayo ay nag-delight ng ating mga puso sa ating Panginoon, ibig sabihin talagang tayo ay kumapit sa Panginoon, nagtiwala sa Panginoon, no, mineditate ang kanyang salita, ang kanyang mga pangako, magkakaroon tayo ng desire na gawin ang kanyang pinagagawa at naroon na kahit may mga hadlang, no, merong mga Tobias at Sanballat na nakaharang diyan sa ating harapan, hindi ito makakahinto sa atin. Hindi ito makakapigil. Magpapatuloy pa rin tayo, no? No, katulad nila ni Nehemiah. Mayroon talagang habi nga ay naroon na ginagawa sila Tobias, sila Sanballat, pero hindi ito naging hadlang. At hindi naman na-focus doon nila ni Nehemiah ang kanilang mga puso't isipan. Naka-focus pa rin doon sa pagre-rebuild ng Jerusalem. Gayon din po tayo, no? Minsan may mga distraction na talagang aagawin ng kaaway yung ating atensyon para hindi mo maibigay yung focus mo sa pinagagawa ng ating Panginoon. Pero, no, kapag naroon na yung desire talaga natin, we have the mind to work, no, hindi tayo madidistract. Hindi pwedeng kuhanin yung ating focus ng kaaway, kundi we will focus our heart, our mind to Jesus, the author and the finisher of our faith, no? Kaya makakakilos tayo, lakad tayo ng may pananampalataya. Dahil faith without action is dead, no? Katulad ni Nehemiah, bagamat kung siya ay hindi kumilos, hindi siya nagpaalam dun sa hari, napupunta siya sa Judah, no? Mababaliwala ang lahat kahit may burden pa siya. Kaya napakahalaga po, no, na malaman natin na, sabi nga po, walang pwedeng humadlang kapag ito ay pinlano ng ating Panginoon. At kung meron mang mga circumstances na nangyayari, masasabi pa rin na all things will work together for good to them who love God and who are called according to His purpose. No? Ibig sabihin, God is in control of everything. Amen? Kaya sa ating po mga buhay, ito po ay paalala ng ating Panginoon sa atin na we have to have the mind to work, no? Para bago po mangyari yung mga bagay na kung saan ay alam natin na sabi nga sa muling pagbabalik ng ating Panginoon, marami mga mangyayari, no? Sabi nga, there will be evil days to come, pero hindi yun magiging hadlang para ang kalooban ng Diyos, ang pinagagawa ng Diyos ay mahinto. Amen? Lalo na po ngayon na maraming pintuan ang binubuksan ang Panginoon sa pamilya po ng J. Blue, no? Sa Jesus Will Lifted Up, na sabi nga po dahil dito yung tema natin for the whole year to cross over and possess the land, no? Ito po ay kailangan mangyari at maganap if we have the mind to work. Amen? Kaya tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos, sa pangalan na aming Panginoong Jesus, hayaan niyo po na ang inyong mga anak, lalo't higit dito po sa pamilyang ito ng Jesus Be Lifted Up, ay magkaroon ng a mind to work, O God, ng kaisipan na kailangan na magtrabaho, Panginoon, kumilos, gumawa para sa inyong banal na kalooban. At alam namin na kung hindi kami sasamahan ng Santong Espiritu, hindi namin magagawa ang lahat. Kung kaya't hayaan niyo po na bigyan niyo kami ng desire na lagi kaming magkaroon ng intimate na relationship sa inyo upang ang inyong instruction, ang inyong direction ay aming matanggap habang kami po ay nananalangin, habang kami po ay dumudulog sa inyo. Lord, naroon na kayo ang magbibigay sa amin ng mga dapat gawin para mahakbangan
at magawa ang mga nais nyo na gawin ng bawat isa. Salamat po, pinagkakatiwala po namin ang lahat sa inyong mga kamay sapagkat sinabi nyo na sa amin ang pagpaplano pero nasa inyo ang pagtatagumpay. Maraming pong salamat sa inyong papuri, pasalamat kalwalhatian sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen at amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. Alam ko po na sa mga darating pang mga Martes at Huwebes na kung saan ay pinapahayag ang salita ng Diyos dito po sa Tinig ng Pag-asa, mayroon pang mga malalalim na kapahayagan ang ating pong matatanggap sa pamagitan ng Santong Espiritu. Maraming pong salamat sa pagsama niyo sa akin at sa pagkakataon pong ito. God bless po at good night. Amen. Praise the Lord.